FTPC, release 602.21. Go! Kalampagan niya, ha? Hibla langan. Kabagal. Nga manong ko yun, pinadye. O, go, kalahati lang. Ayan po ang ating mga ibon, mga kalapatid. I-block po. Mindanao Avenue po tayo, ha. STPC release po yan, ha. Good luck mga kalapatid sa lahat ng sumusuporta sa FTPC. Ganun pa man, gagawin namin ang lahat para sa ikaliligaya nyo mga kalapatid. What's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. At yun nga mga idol na may kargaan ngayon mga idol, no, sa MPC, FTPC mga idol, no. At yung ano, Mindanao Avenue na mga idol, no. Yung ano, Maynila na mga idol. Sobrang layo na talaga mga idol, mga warrior natin mga idol, no. At yun nga mga idol, no, walang atrasan to mga idol. Umuulan ngayon mga idol, no. Ako narinig yung mga idol, napakalakas ng ulan mga idol. At sana lang talaga bukas mga idol, no, maganda yung uwian ng tatlong sibong natin mga idol, no. At yun mga idol, no, hindi natin i-atras yan mga idol. Papalaga natin yung south yan mga idol, no. Wala. Ayun. Nasa atin naman yung airpot ang mga yan ng mga warrior natin mga idol, no. Pero alam kong uuwi yan mga idol. At yun nga mga idol, no, so talpakan mga idol sa Broadway mga idol, no. Quezon Avenue, yun yung hagis kayo mga idol. So tara, let's mga idol sa Broadway. At baka muna pa tayo na iba. Let's go! Kumusta mga kukuy? Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly-dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear sat by the clock. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up mga idol, no? So finally mga idol, andito tayo ngayon sa ulan. So andito tayo ngayon sa, nandito na tayo sa Broadway, no, sa ano, loading station ng ano, FTPC. Combine na yung PC, nandito tayo ngayon sa Marisol mga idol sa Broadway. At yun na nga, no, isang maulan na gabi sa inyo mga Malakas yung idol. ulan, ha? Sige, karga. Sobrang lakas talaga ng ulan yan mga idol, no? At yun, buti na lang mga idol, nawala bigla. Ano mga idol, so ano tayo ngayon, saan ba tayo? Mindanao Avenue. Medyo malayo na mga idol, no? At yun na nga mga idol, no? Buti pa yung kalapati. Maynila na tayo mga idol. Hindi talaga nakapunta. Maynila na tayo mga idol, no? At yun na nga mga idol, no? At sana lang talaga bukas mga idol, no? Gumanda yung panahon mga idol, no? At yun mga idol, no? Subukan natin na mga idol. Subukan natin gumawa ng record mga idol, na yung 2 months natin mga idol, paduluhin natin mga idol, no? Yun na nga mga idol, no? At sana lang talaga mga idol, makayanan nila yung ano, makayanan nila yung lamig. Yun na nga, no? Masakit yung katawan mga idol, no? At syempre mga idol, pinainom natin ang alaksan yun mga idol. Yun na nga, sabi nga ni Tropa ipakain yung sariling tayo niya, yun, no? At tubig sa kanal mga idol. Solid mga idol, no? Solid yung natin, solid yung pinapainom natin sa kanya. At yun, probiotics nila mga idol, na tubig sa kanal mga idol. At yun na nga mga idol, no? Mega shoutout sa lahat ng mga kalapadis nandito ngayon mga idol, no? May mga kalapadis nandito ngayon mga idol, no? At yun na nga, no? Pabugso-bugso lang din yung datingan ng mga kalapatids dahil nga sa
masama yung panahon mga idol, kasing sama ng mukha ko. Ayun na nga yun na nga. Maraming salamat sa inyo mga idol. No? At yun na nga mga idol, malapit na tayo mag 500 subscriber mga idol. At yun na nga dahil sa inyo. Maraming salamat mga idol no, sa mga nakasubscribe sa akin at sa mga magsusubscribe no, magsusubscribe pa no, please pa-subscribe din ng ng Aliana Love. Yan, huwag niyo kalimutan mga idol no. At kung medyo nag-asawa na kasi pagbumuka natin mga idol na meron naman tayong choice mga idol na video ko mga idol na sa isang vlog ko mga idol no. Paridong's vlog no mga idol, pa-support naman mga idol no. Marami tayong funny video diyan mga idol. Marami tayong choice diyan mga idol no. At syempre Jojo Boko Vendors mga idol no. Please pa-support yung channel na yan mga idol no. Ayan, dyan Aliana Love, huwag niyo kalimutan mga idol no. At yun naman mga idol no, so konti pa lang yung mga ibon ngayon mga idol no, dito sa mga nagtalpak, konti pa lang mga idol no, dahil sa yun nga, pabugso-bugso yung dating ng mga kalapatids mga idol dahil sa ulan nga no. At yun nga, syempre mga idol no, abang-abang ano mga idol na mega shoutout na sana sa FTPC yon no. At syempre mga idol, hindi muna tayo magano mga idol, wala muna tayo shoutout yun mga idol no. At syempre sa mga magpapa-shoutout dyan no, comment down below. Syempre next video natin mga idol no, sa next loading natin mga idol no, gagawa tayo ng shoutout mga idol. At ngayon kasi mga idol no, medyo na busy tayo mga idol dahil sa ulan-ulan nga no, yung bubong natin mga idol no, habang nagbabantay tayo ng ibon mga idol no, doon tayo nag-vlog sa taas ng bubong. Ngayon na umulan mga idol, ang daming tuno. Sana all. Ayun na nga ano, sana ramdam niyo ako mga idol, dahil nararamdaman ko rin kayo. Mga idol, once again mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids nandito ngayon mga idol at yung mga solid na kalapatids sa atin mga idol no. Umulan man bumagyo, tuloy ang talpak. Walang makakahadlang mga idol no. Yun na nga mga idol no. Siyempre parang tayo din mga idol no, wala tayong pakialam sa ulan mga idol, tuloy ang talpak mga idol, magtatalpak tayo mga idol no. At yung hindi tayo pwede maiwanan mga idol, kailangan mga idol no, magsasakay tayo mga idol. Diyan na mga idol na si Cutie mga idol na si Cutie, nilaban natin ng bigan mga idol na talagang hindi na nakabalik mga idol. So ganun talaga yung mga idol, ganun talaga yung pag-ibon mga idol no. So kailangan tanggapin mga idol no. At yun na siguro hindi natin alam kung anong laban meron siya sa Himpapawid mga idol no. Habang pauwi siya mga idol, siguro baka nakatsyempo ng mga idol, mga traffic enforcer mga idol no. Nadali ng Falcon mga idol. Nalambat siguro mga idol no, sadyang bobo yung ibon ko yun nga ayun na mga idol no. At yan, malapit na tayo mag 500 subscribers. Pansin mga idol si Kosan Jojo parang may gusto sabihin Kosan Jojo, anong gusto mo sabihin? Wala pa yung kasakay ko, sasabayan lang ako baka maglakad pa. Hindi, wag yung sabay. Ano masabi mo sa mga ibon mo? Buti kung uwi. Bigyan mo nga ng sample Kosan Jojo. Bigyan mo nga ng intro mo. Kosan Jojo, dito ka muna, wag ka dyan. Dito ka. Eto mga idol na lagi ko kasama si Kosan Jojo sa pagtatalpak ng mga ibon mga idol no. Bigyan mo nga ng intro. Yung apat na lang. Ang ipis. Takot tayo sa ipis mga idol. Yung apat na lang, yung dalawa na lang tuloy. Bigyan mo nga ng intro Kosan Jojo. Yung what's up mga idol. Tayo sana tayo ngayon. Sige, bakit mo? Saan tayo mo yan? Quezon Avenue? Hindi, Mindanao Avenue. Sige. Mindanao Avenue. Yung what's up mga idol? Mindanao Avenue naman tayo. Ano Mindanao Avenue naman tayo? Mindanao Avenue. Magbibitaw. Ano mga idol si Kosan Jojo mga idol no, mabangis mga ibon nito mga idol no. At yan, patuloy na tinatalpak niya yung dalawang ibon niya mga idol no. Update tayo sa ibon. Ibon ni Kosan Jojo mga idol no, darating yung isa, kinabukasan yung isa, pero sakay pa rin mga idol. Tuloy ang ligaya mga idol. Si Kosan Jojo, napaka-solid dito Mega shoutout sa kalapatids natin. Kalapatids sa atin dyan Hoy! This tropang manman Bilisan mo, tropang manman. ako. Ayan, two Princess Love lang malakas mga idol. Solid no. Ayun again maraming salamat mga idol na sa mga subscriber natin no. At sa mga magsusubscribe pa no, please pa-subscribe naman sa munting channel natin mga idol no. At huwag niyo kalimutan yung notification bell para mag-update kayo sa dating mga video. At yun sa mga viewers natin diyan no, at magpo-post tayo sa Facebook page natin mga idol no, sa raffle na ibon natin mga idol dahil sa 500 subscriber na nga tayo mga idol. Konting kembot na lang mga idol no. At maraming salamat sa inyo. Mas ginanahan tayo gumawa ng video mga idol dahil nandiyan kayo mga idol no, sa patuloy kayo sumusupport sa munting channel natin mga idol. At yun again, maraming salamat. Yun mga idol no, so patuloy na dumadami yung mga nagtatalpak ngayon mga idol no. Dito. Oh yan. Andi yan.
Ito. Alam mo, idol, itong tropa natin na malakas mga idol sa Kalam. 2 Princess Love lang malakas. Malakas na pakain. Mag-hi ka muna sa ano ko. Hinahanap ka sa video ko eh. Shout out. Nag-shoutout to 2 Princess Love, no? Ano, tahimik lang pero matindi. Tahimik matindi ng damit, no? Sino ang mga idol, no? May shoutout ka, idol? Si Raymond Salayog, shout out. Late na sa pumasok. Raymond sa Tayog? Oo. O, may dito na yan. Dito na nga, no? Late na pumasok. Late tumasok, bakit? Basa ng ulan. Ayan na nga, no? So yun mga idol, no? Tapos na tayo magtalpak mga idol, no? At sana bukas mga idol, no? Sa pag-abang natin ng mga ibon natin mga idol, no? Gumanda yung panahon mga idol. Wala ka dyan. Ano, no? Kahit umuwi siya ng alas 12 alauna, okay lang mga idol, basta umuwi. Basta uwi ka. Kasi pag lumampas ng ano, alas 11, di pa na ako, nag-aalala na ako mga idol. Sa lahat ng mga kalapadis dito sa FTPC, combine na MPC mga idol dito sa Broadway, no? At yun na nga, bukas mga idol, abang-abang na tayo mga idol, at maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Ayan, happy flying sa lahat. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yo, isang mapagpalang araw mga idol, no? At yun na, isang magandang umaga mga idol. Napakaganda ng panahon ngayon mga idol. At yun na nga mga idol, no? Nag-release yung ibon natin mga idol na sa Mindanao Avenue mga idol, no? Nag-release ng 6:02 mga idol, no? Talaga napakaaga mga idol, na time check tayo ngayon mga idol, no? Alas 7 insakto mga idol. At yun na nga mga idol, no? Mag-abang tayo ngayon mga idol. Napakaganda ng panahon ngayon mga idol, no? Ayun na nga mga idol, at may lang konti mga idol, may mga ibon na tayo mga idol, na talaga napaka-speed pa naman ng ibon natin mga idol. Talaga sana lang makawis yan ng maaga mga idol, no? At yun na, yan, mega shoutout sa lahat ng mga subscriber natin dyan. At yan, nabangabang tayo mga idol, no? At yun, titingnan natin mga idol, no? Kung makakayanan ng mga ibon natin mga idol, dahil sa yun nga, no, kagabi ang lakas ng ulan kahapon mga idol, no? Sobrang lakas ng ulan, at sana lang talaga, no, may ibon tayong umuwi ngayon, no? Titingnan natin mga idol, no? At yan, time check tayo, 7:01. Yan nga mga idol, ang oras na ito atin sa inyo ng ginataang munggo. At yun nga, no, masarap talaga mga idol pag may ginataang munggo, no. At yun nga, no, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dyan, no, sa mga subscriber natin dyan. At sa mga mag-subscribe pa, mega shoutout sa inyo mga idol. At yun nga, no, mag-aabang tayo mga idol. Tingnan natin mga idol, no, yung itinalpak natin na derby mga idol, na pangduluhan mga idol, no, si Checkered kung consistent pa rin sa uwi mga idol, no. At yun na, mag-abang-abang na mga idol, kasi napaganda ng panahon at matik yun. Buti pa yung mga ibon mga idol, no, nakapunta na ng Maynila. Yan tayo mga idol, dito lang talaga sa Pampanga mga idol, no. Mag-abang-abang tayo dito mga idol. At yun na, let's abang-abang. Ano mga idol, na napakaganda ng panahon yun mga idol, no. At sana maya mga idol, may dumating mga idol, no. So 7:20 tayo mga idol, no? At yun, sino to? Ano mga idol, no? Sino to? Alright, checker natin mga idol. Ayan na mga idol, bubulusok mga idol, oh. One dive mga idol. Huwag kang matakot sa akin. Yun nga mga idol, napakabilis ang ibon natin mga idol, no? Ayan na mga idol, no? Para siyang hinahabol na mga idol, no? Mga falcon mga idol, no? Napakabilis ng natin mga idol. 2 months old natin mga idol, no? At yun na mga idol, talagang sobrang saya natin mga idol, no? Akalain mo mga idol, siya pa rin ang una mga idol, no? Ayan na mga idol, no? Naiilang sa atin dito. So atras tayo ng konti mga idol, no? So yun nga na, sobrang aga niya talaga mga idol, no? Ayan na, 7:20 mga idol. One dive na mga idol. Ayan na, naiilang pa uli sa atin mga idol, no? Ayan, napakabilis ng natin, ng warrior natin mga idol, no? From Quezon Avenue mga idol, no? Sa Mindanao Avenue mga idol, no? Ayan na, nabuti pang ibon natin, Maynila. One down mga idol. At yun na nga, no, maraming salamat. Thank you talaga, no. Talagang napakabagsik ng warrior natin mga idol, no. Dumating na siya mga idol. 121 mga idol, no. 721 mga idol. Talaga napaka-solid ng ibon natin, no. At abang-abang tayo yung mga idol. Titingnan natin sa dalawa mga idol kung sino mauna mga idol, no. Dun sa Checkered natin at saka sa Jansen natin mga idol. Sa Black Chick natin at saka sa Jansen. Titingnan natin kung sino mauna, no. Ayun na nga, ano, at pasukin na natin ito mga idol. Wala naman itong ano mga idol, walang sticker ito mga idol, eh. Training pa lang ito. Pasok. Ma! Pasok. Pasok. Okay. Ayan na. Papasok na.
Pasok. Ayun na, pumasok na mga idol, no? Talaga napaka-solid talaga mga idol, no? At yun na mga idol, napakapag tayo. So yun na nga mga idol, na time check tayo mga idol, no? 7:24 mga idol, no? At yun na nga mga idol, no? At maya lang konti mga idol, susunod yun mga idol, no? Susunod yung mga bagsik na warrior natin mga idol, yung mga 2 months old nating warrior mga idol, no? Napaka-bagsik nun mga idol. Talagang buti pa sila dumating sa Maynila. Ito. Sino to? At yun na nga mga idol, no? Sino nga mga idol, no? Sino yan? Sino nga mga idol, no? Abang-abang sa tagilid. Oy! Oy, ito na. Ayan na! Oy! Oy, nice one mga idol, no? Dumating na uli mga idol. May second bird tayo mga idol, no? Ayun na nga mga idol na ilag sa atin dito mga idol, no? Ayun na mga idol, no? Time check tayo mga idol, no? 7. Ayun na. Ayun na! 1. Pangalawang down mga idol, no? Napakabagsik mga idol, no? Ayun na! 7:25 mga idol. Yun ang mga idol, no? Napakalupit mga idol, no? Ayun na, ito na yung warrior natin mga idol, no? From Mindanao Avenue mga idol, no? 7:25 mga idol dumating mga idol, no? Napakabagsik mga idol, no? At yun na, si Puti mga idol, si Jansen mga idol, wala pa mga idol, no? Talagang napakabagsik talaga na ito mga ibon na ito mga idol, no? Alright, nice one. Napakabagsik. 7:25 mga idol, no? Arrive mga idol. At yung isa mga idol 7:23 mga idol, no? Yung mga idol na talagang napakabilis sila mga idol, no? At yung isa na lang mga idol, no? Wala pa mga idol. At sana lang dumating rin siya mga idol, no? So pasukin natin to para masanay mga idol, no? Yun na nga mga idol, no? At sana lang talaga mga idol, no? Makapagdulo to mga idol. At yun na nga, no? Ayun, pasok. Ayun, napaka-solid ng warrior natin, no? Ayan na mga idol, pasukin natin ito mga idol na. Yun, kulang tayo na isa mga idol. Kompleto na tayo. Yun na nga mga idol na. Alas 8 na dumating isa natin mga idol, mag-alas 8 mga idol, no? At di na rin masama yun mga idol, no? From Mindanao Avenue mga idol, Maynila mga idol, no? At yun nga mga idol, talaga napakasaya ko talaga mga idol, no? Kasi kumpleto pa rin tayo mga idol, wala pa rin bawas mga idol, no? At yun nga mga idol, at hanggang dito na itong video na ito mga idol. At yun yung sa mga idol, no? Ay yung Jansen natin na malit mga idol, ayun, no? Ayan. Yan siya, masama. Yan. Yan ang mga idol, no? At syempre mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol. At maraming salamat sa inyo, no? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please pa-subscribe naman sa channel natin at pa-hit yung notification bell para mag-update kayo sa natin mga video. Bye-bye mga idol!